Ayan, kamusta sa inyong lahat? Welcome guys sa channel ko. Ngayon, samahan nyo ako magbuo ng computer kasama yung mga peripherals sa pinakamurang halaga. Ayan, for online class tsaka pang low settings gaming. Ayan, start tayo. Ito yung mga kailangan natin buuin. Tayo sa notepad. CPU. Ang goal ko ay Ryzen 3200G. Ito yung build natin. Ang kailangan ko naman na motherboard ay 8320 Movo 8320M. RAM ay dalawang 4GB. Tapos ang PC natin PSU ay true rated na bronze. Tapos bronze. Tapos storage natin, at least storage ay at least 120GB na SSD. Ayan. Napakulang, syempre case. Ayan. Ryzen 3 2200G 8320 motherboard, 8GB na dual channel at true rated bronze na PSU. Storage, tara sabahan natin. Ryzen 3 2200G, nako, 4.5. Ito ba talaga presyo nito? Alam ko 4.2 na lang to eh. Siguro dahil sa pandemic. Kung active 45 days ago, delikado yan. Tignan natin sa ECPC Shopee. ECPC Ryzen 32200G. Nagkakaubusan kasi ng stock ngayon ng mga CPU, mga computer parts. Pero ito yung presyo niya, 4595. Ayan. Hintayin nyo na lang magka-stock, pero kaka-stock din yan. Kapit lang. 8320 motherboard, 8320M motherboard. Okay, pinakaunang-una 2,200 pesos. Ayos na yan. Ayan, ito card 22 MSI 8320 Pro BH Plus. And kakalaga ng 22. Ayan, pakinapi 22 talaga. 1,200 and RAM. DDR4 na RAM. DDR4 na 4GB RAM. 800 laptop RAM to eh. RAM DDR4 4GB. Dalawang 4GB dual channel, 2 pieces, add to cart, 877 times 2. Yan, presyo niya. Ito overseas to. Siguro 1 week lang dadating to agad. Huwag kayong matakot umorder sa Shopee na overseas kasi legit din naman sila. Tignan nyo na lang yung mga ratings, kung ilan yung nabenta, kung ilang star yung ratings. Sa mga natatakot, pwede naman kayong mag-cash on delivery para tapos tignan nyo muna kung maayos bago nyo bayadan. Ingay, tricycle. Ayan, true rated na bronze. Pupunta talaga yung true rated bronze. Ayan, 750 watts top power. Ayan, 898 sold. Ayan, ayos na to. 98 sold, 4.7 stars ratings, 52. Ayos na yan. Top power, okay, 820 pesos. Okay, 820 pesos at storage SSD. Ito naman, pang ano naman to, pang simula lang naman to, pang OS lang. Kung gusto nyo, pwede na siya pang install. Pwede mo siya installan ng Chrome, ng browser, Microsoft Word. Ayan, kung paano yung style ng online teaching, Skype, pwede na rin yun. Pero kung plano mo mag-games,
pwede kang bumili ng 120 gig na SSD at saka mag-add ka na lang ng hard drive. 1 tera na hard drive, 500 gig na hard drive. Meron din naman. Ito, 120 gig. Kingston SSD 120 gig, 1287. 2,900, 1,000 sold. Oh, nagduda pa ba tayo dyan? 1, 2, and price. Price niya ito. Colby. Yan. Case. Nakakita ko ng mga case na may kasama ng PSU. PSU, power supply. With PSU. Pero, meron na tayong PSU. Kaya di na yung kailangan. Ba't ko pa sinerge, diba? Kung di naman na kailangan. Neutron yun eh. Alam ko neutron. Neutron. Tapos, neutron na walang ito ata yun. Walang PSU. Walang PSU to. Alam ko eh. Parang nakakita ko nun. 600 lang eh. 600, 700. 500 nga ata. Ito ba yun? 6 sold na 3.5 Boston. Duda ako sa case na yan. Ito, Raid Max na lang. Raid Max Helio PC. Medyo mahal siya, 3. Pero Shopee Mall naman siya. Kung pangit yung item na makuha nyo, pwede nyo naman ibalik. Hindi kayo na-satisfy. Kung may sira, pwede nyo naman ibalik. Wala eh. Ito na yung pinakamura na sa tingin ko is Shopee Mall naman. Raid Max Helio PC 129. Ayan. Okay. Ay, nakabuo na tayo ng computer tayo sa peripherals. Simulan tayo sa mouse tsaka keyboard. Mouse and keyboard. Bilhin natin yung bundle para keyboard. Yikes. Keyboard, mouse, keyboard bundle. Mouse and keyboard. Maingay sa labas, madaming naglalarong bata. Mura, 340 pesos. 245. Ito yung mga keyboard sa computer shop eh. And add to cart, 245 pesos. 306 sold at 4.7 ratings. Sunod naman natin ay headset. Nakakita ko ng headset nakaraan. Parang wala pa siyang 200. Tas Shopee Mall. Headset. Kalimutan ko lang yung seller kung sino. Basta Shopee Mall siya. Tapos meron na siya built-in mic na noise cancellation daw. Kalimutan ko eh. Ito ba yan? Hindi ito yan eh. Ito ata yung seller nun. Zeus.ph. Kasi lahat ng maski yung mga computer ko sa Shopee ko lang din binili lahat ng pyesa. Ayan. Kaya mas trusted ako sa Shopee kaysa sa Lazada. Kasi sa Lazada medyo mahal yung shipping. Pero may mga items naman na mas mura doon. Mas maganda rin yung courier nila. Mas safe kaysa sa mga nababalita sa GNT. Ayan. Ito yan. Zeus E001 Zeus Storman. 193 pesos. For online class, meron na siyang active noise cancelling microphone. Pwede na. Ayan. Tapos sunod natin ay syempre, kung online class, kaya natin webcam. Webcam. Ayan, webcam. Ito. Nakakita ko sa YouTube ng review nito. Pero 1080p ata yun. Malinaw naman siya. Pwede na siya for online class. Malaga may muka. Makita yung muka. Ayan, ito na naman yan. Ayan, 720p. Kung gusto nyo ng medyo mas malinaw pa, magdadagdag na lang kayo ng 160 pesos para sa 1080p. Pero para sa akin, okay na to. At ang last na pyesa natin ay monitor. Monitor at least 20 inches. Search natin 20 inches. Inches. Okay. Wait lang. Pangit.
monitor na top sale. Ba't puro pang BP to? Pwede, pang ingay na naman ng tricycle. Daming tricycle. Mobile accessories. Sige, ingayan nyo pa. Monitor, used monitor. Yung mga ginagamit sa PisoNet. Nakita ko nun eh. Dell 22 inches, 2.9. Ang mahal. At least 2,000 lang. Ano to? 24 inches. Masyadong malaki. Salamat ng madami. Ang lino ng monitor. Sana magtagal. Ito. 1,100. 17 inches. Pwede na siya. Pero mas malaki sana. At least 19 or 20. 21. Ganun. 17 inches. Square. Papangitan ako sa mga square na monitor eh. 20 inches. LED. Wide. Isa to 20 inches pre-wall mount. Wait lang, may tumatawag. Ayun, saan ba tayo nahinto? Tumawag ng Shopee. May dumating akong deliver. Ayan, sa monitor. Okay na itong 1,750 na monitor na 20 inches na wide. Hinihil pa ako. Ayan, ito na yung mga kompleto natin. Compute na natin kung magkano yung mga gastos natin. $4,595 plus 2,200 plus 877 plus 877 plus 820 plus 1,287 plus 1029 plus 245 plus 193 plus 320 plus 1,750 14,193 buong computer na yan. Kung gusto niyo mag-add ng storage pang gaming, pwede naman HDD 1TB o 500 GB. Ayos na yan. Pero ito, ayos na din to po online class. Kung laro ng mga anak, Roblox, Minecraft, pwede na yan. At hindi, kung gusto niyo malaman yung mga benchmark nito, na ito yung RAM. Ayan. Ito. Ayan. 2-4 GB. Dual channel na 4 GB. Vega 8. Ayan, skip na natin para hindi tayo makaka-copyright ni Kuya. Ayan. Pwede na siya. Pwede. Ayan, salamat sa panonood. Like, share, and subscribe sa channel ko. At salamat. Paabutin natin ito ng 100 likes or 200 likes. Bubuuhin ko tong PC na to. Salamat. Ayun lang.